namili mo ang kasumangatang amira sarasay reka sangka iya Ramadan ipeluas sa dusa o mga uri peneka. Tatabang kaku tetang gisa sonot para tiaya reka. Lidah sedekah fugalebe ini sabaru Islam kadena nami limu angka sumangata amira sarasay reka sangka iya Ramadan ipeluas sa dusa o mga uri peneka. Alhamdulillahi wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Mga premier, mga dami, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iman doon na ay pikiran tanong na lagi dia na malaalim inibigay kita wala agyan ka iya kinisampay o kawya yung tanong sa ka iya warakat na ulan-ulan. Iso ulan-ulan na maawid sa limu wait sa gyan ka iya umma. Siya ko kaya panutulawon sa hadid na andit ni kasbang o paganaya pagangan o di na saribula nagyan kaya ulan-ulan na ayan na makatatawaga na sununso kadanda ng mga malaikat sang kaiya kawang-kawangan tungan na sira na masusunod na gumasisigisira sa ediran di mitatawaga na miyakataling umaso ulan-ulan na maawid sa limu aimbugay sa gayon kaya alimu ada dum matas aguda kata mani taman nakalayan. Suwana na ayam ya tiru ya namin gulalan pudila Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu hasanatin ya'maluha ibnu adama yudha'afu lahu min 'ashratin ila 700 dha'fin illa as-sawma fa innahu li wa ana jazibu. Suati wala sulangan amalamapya di gelbuk no manusia nagtaktak penon sa ipuon sa 10 takap na taman sa 700 takap inun tabus Ramadan kamataan na ginan narhakan sa moto na iya sibutin roo na subalas Ramadan na kanabamatag sa 10 takap subalas Ramadan na kanabamatag 700 takap kada hadith aban yang tiamani sukala ain balas wallah Ramadan sudi ka pamuasa wa ana ajisibihi kasakan nati wallah ipendi diyang kaon malas yadaw syahwatahu wa ta'amahu wa syarabahu min ajli sebab pati wallah sa tialik kudanian so diri yang diikinde on ko darudupayan ko kadudo ko Ramadan nagusok panganang kan nagusok panginginuman sa pantadra lisami farhatun 'inda al-iftar farhatun 'inda liqa'i rabbi suatigen sud imam wasa nambugan sa dua akasusunod may to akasusunod agumal akasusunod paganayron nasiko kamo iftar na makaparatiya ka sa bandada amini sampai ko iftar ba na makaiibi ba panalay do kumakrasa sa giyap kayad na kalilit na mapipi-apiya ginawa niyan sang kutwa kaya pagbangiro wa farhatun 'inda liqa'i rabbi kasusunod sang kutwa kituna niyan kukad na niyan agito sukin do ganun ubalas o pirma sa niyan
dito sa ulan-ulan na Ramadan. Taman sa andin ni kapakatindi walong nga namori at kana din sa walong nga nakukuman. Napakatindi rin wala sulangan o mga papupuwasa. Napakaangkira ng putwa pinto na bituan sa baburayan. Napakasunod din siya nun wala. Na adi kapakasundiran nun nakilban sa dit napakasunod na sa lakaw kiran. Nasa mong mga bubayami. Nagyang putwa mapapadalang marwalimu. Na mala aynun ra'at. Wala udunun sami'at. Wala khatar ala qalbi bashar. Yang uto mapapadalang marwalimu, kamapian, kakayaan, na dito mamimikiran o pandapat na gusto dari manusia. Limu adaman gutangila, nagulimu adamaylay o kaylay mata. Barat na susirang sa dunia, mapiamaylay kasulangwa na kakayaan ko dunia. Kakayaan sa giyang kana upamana mga inada-Arab, siya ka Europe, sa Amerika, na kakapirang gibo nagtakap, na did na banyanon kapakasaginda may tubig. Kami araw tutuwa pamikiran, kaino pa nakiyambulan, kariyaw tagida-gida. Namiyay naminiro pa, na suimbala suwala pa mga mukmin, na wala khatara ala kalbi bashar. Di nanan kuluga o bamititik o pamikiran ng manusia. Nagyanan. Ayang anay ni mga bubayami, nagyan kaya Ramadan, na ulan-ulan na iyatan tuwa mala at talan ako nawangan at kinanglan na mapakablang tanuso. Pamikiran tanong. Si community talinguman yan, nag-ubad tanong makakuwas sa mapagadi matatanong. Ama baluya pa dumantan usang kaiyan lamba ko kawiyang biyuktan. Pagka nairon, naging kaya Ramadan, nag-iso ulan-ulan nakasilimbutan. Ulan-ulan nakambayurantang si ikwallah. Ulan-ulan nakapanaguntaman sa kapakaran ni si ikwallah. Kapangangampadian si ikwallah. Nag-ulan-ulan na ayuslih amrad al-asrar wal-qalb. Ayamal ang bulungan yan na suda man at tampat po puso. Nagumpulungan yan sumasulan ng manusia. Yang kanan akang bulong isang kanan na puso na kilang kinanglan na magdam tanuso kapanadian kaimportante niyan adiso ibarat na kanser o lawas kakagi-agiang kanan na kanser pian tunad na gadaman na di na nan pagkapatay sa taman sa limaw masujin di manusia. Ay mapiakilangwa na gadaman ko dunia namin ni kulubraka. Wallah kau di bumawma so ajan akapagandud kakwala na di ka din mapatay sakit. Na andedong man ikaw maangkot wartaman na o kapusan o kawiyag-uyag ka. Na adna sakit kasada na pamayubay karano na ruminsan sa tagman kang ganatan kalan sa dunia. Na iman to ang mag-isalo iisa aragon na may akaw masukapatay na ay importante na kaya bulungan so paniyakit kung puso ka mimbaloy so puso ka kalbun salim. Yan ang sumialoy sa Quran. Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Paqamadun subu'i. Ito so alaman na mori. Adirun pakang gayaguna. So kala kakawasaan. Mapiyapan miyakwang kaang kaiya kakawasaan sa Anton ini Pilipinas. Pagkating uso kakawasaan ni Henry Chegusia inalusyutan. Agina ni mga video na rin sa Pilipinas na iwanumpan so sa lakauron na din kadluto ibarat na andudan di kakapagapasan di kailan din malinding sa may tubo. Naguso anto na abay ni kadakal amoreta o mapiapan bilyon ato naska na di kailan din kaubupan illa man atallaha biqalbin salim.
inungtab apakaslangan wala sa maliwanag bugan niyan sarila bugan niyan sadayaan nasutawa miyakaw masalungan na mauri naso puso yan na puso at tagumpya kaya bulungan si kulangulangan o paniyakit mapapadala sa giyan kaya puso. Imanto na miyabang kirin so panarima na gusto awid akal o kadaklan katabit-tabiyata na aya inyaw gin akal na anduman na ya ikam bulan na ulalayon ako balian ay baso nang kaya minibog na tatagumpya so kutis yan. Why? Matatan so kirain yan mabiakita tadi atarian anto na upaman namin pangdakyan nabdaka malunian kasangkiranan ng kuta-kuti si pukuang o piyo-piyo doon lapis sa apo na ayap na awid akalian anto na ikapagpakamudan niyan na ayadan niya na may nang kanasuki pagawid niya na kansa andi man ay katigubiyang kaya puso yan amaw masaganatan yan sa dunia na ayap upaganudan niya na sa puso eno anto na ay upama nakapakamubutan din kain ari ibarat na kang kampulan naman ng kanakubal. Andin ni kapakatakilid ako tao sa gayong kutwa ko ba? Inipig sa utapang ba na anto na ikingero na guna ang kutwa? Kamukulan na ako balian. Saan na madaklamin ni kumurak na bagultaw. Oy. Napisawaan na subyes yan. Napagpakaroran sang kutwa marig ano pa kaano nakatabi da aluwati sang utamatan yan. Oy. Na kasul kanumatan niya na miyaman pakasangkay utakyan na lumiw sa tanila niya nagyang kutuan liwatiya abreron na makagmaw na minggurgurta kakyaw ulit-ulitan nakakagaya miya kanin na sutakyan ay ikadua apagan niya kibuntad ko lawas na sutya nakakagyamal mo datulan mo nami buntad na luwatiya marunyaw daw pamana kibuntad na gupo nagyang kutapuso na uuludan katatabuan sa barang-barang paniyakit nakadengki, nakasilig, nakapakatipo paniyakit nakapangimpuran na paniyakit nakapakiilay-ilayin paniyakit nakapakasudi barang-barang at na upama na paniyakit na nga ko dunia paniyakit upama na gani rarangit adin yan din upama na bakalpasan sukudin na anto na ibaliyag yung kutwa katatanura kiray niya na huwag yung kutwa katatanura yung kutwa pamana atarian amay kababit na sa sukusuyo yun na miyakaw masuramadan na ulan-ulan na mamulong-bulong ayun ang bulungan niya nagyang mga puso tanong na lagi diya na miyaguntong sagiyang kaya umma nasutaw amay puso ramadan na kaya bulungan so puso yan po naman na paniya kita makapadan upong manibarat na rami ito meligod sa Ramadan na dito na maalin ama kabulog at tatong na pandarisay ang kanil na karamo madarisay no mapayo madarisay na sila sa lagong isalin daw na tatong na baka burap ay masakit to nagyang ko to haditha mi alayhi nabi man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatan fi yada ta'ama wa sharaba sudi mawasa adin yan ibinagso asdero amasik kapamaganta kasuruyan kapamaninta kapakasudi kapakaiito ay nadid na kinanglan wala ko kinigunot na yan buka kainom kumakadawdo ko Ramadan kadid na bala sukiya pamasa lagi na so ayak ating bilian na ulan-ulan na iyak na ba iyang bulungin niyan na mga budok mga pesya, mga arma, kaayang pulungan niya na sudin sugrabi agid ng kaya puso. Kaayapat pero ang korkano na bupuan giyang puto puso na mabibinasa. Tawag ko ba so puso yan? Nagba so pamikiran yan. Makalakabi pamikiran ko sa lakaw. Na ayamala na giyang puto puso yan na dakalakyan ko Allah. Daawida kalian ako simba. Da kalakyan ko kapakanaraka da awida kalian sa andaman ay kapakapasyan sa alungan na mauri puso ay epasuhu yan kuliman yan yung puta kapakakaidian pira-pira upamana sumyak parad ubalubok yan na di kebuot na udi kepus awida akal
Aya sampur na yan, nagyang kutwa, binasay puso, namunuton, binasa sunila yan. Dito kialoyaw ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yastaqimu imanul abd la yastaqimu imanul abd hatta tastaqima qalbu wa la yastaqimu qalbuhu hatta tastaqima lisanu. Di nanti Nabi sallallahu alaihi wasallam makauntol so parate yaw mu'min sa taman sa ditugupya sa puso yan. Di din makauntol so parate yaw mu'min sa taman sa dikabulungan so panyakit po puso yan. Taman sa dudong puso kapakatip. Nagupuso ang dudun so nang ako dunia. Na di din makauntol ang kutwa parate ya na ang kaino. Bupon puso ang dudun ng kutwa ng ako dunia. Na ilenyo man, kumasumasa, aamay kamasandigun sa dunia, na asara mapas, amakwan yan, napupasaan yan nun sa agaman yan, simbihin yan nun sa simbol yan, ketigriya na magungga sa iso amalya na mapya na asara makwan yan sa pantagukagulun yan. Ginan. Puso ang dudun sa kapakatipo, namapyan niya gumba sa iso amal niya namapyan asara mabinasa niya so pudi yan na wala tastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanu nadit natin Nabi sallallahu alaihi wasallam kaumpian sukuso yan sa taman sa 5 kauntol sudila yan aya sebut tenru mga babayami na ayat to sa mata nga mitugumpi agyang kaya puso nga mitugumpi sudila barat na makadero kaya tadman kasualungan na maurin makadero na miyang kuno na ukanyan ukapakaranin kakupadnan ka makadero na kiyaumanan so sabut ka ukapaginataw ko kapya o kawyawin sa kapakaranin kakuwallah o karata aginawang ka kamakawid akal ka na makatiro na kaya po pawang ka sa awid akal o pamakakiso arsuwala mo ka na makapangalikaw sa musawir na kaya musawir ang kanyan sa mapya na beauty mga tao pumanamit tagupya sa puso yan na upamakapabanog ka sa gulay o akan naging nangipangalagang ka na umato na kanan ay mapiyap na rin katanda na nakanasar aming gulay o aka kamata na po kangger ka na naguna di suy sa kasako apira kapikiran ka manumang gulo na o kanyan ko simbo edin kakatawan na inong kanya so ang puta mala ibala sa simbo kapunon nabapan tagay sa kasako apira upong manaya masim akataw na makalak pamikiran makatiro na miya kaantiur so pamikiran niyan na tugubayan suisa kayo na palagwing ka o bakaw na pisuko-suko na bakaw ipakindayo may na kaya wali ng kaniyan na mingguloy kapan asimudan ang marata iralan sunila yan yan na mga babayani yan kaya pusok na labisa pulo ang kutwa panyakit ami alili sa kitab amatatabuun na mapiayag umaloy taon nagyang kutwa unayan yan sa mga lidilapot pag nairon nagyang kutwa panyakit miyagadam o iblis sa ginan sukat kabur mga babayani so iblis na sunsukiat na kabur yan na miyablag yan so kamapian yan miyada si kumanang yan na ayak yaros dengan nakapakadapanas kaaya may panutul sa Quran na bagay niyan sumur ka wala sa taman sa makaw masualungan na maurin yan ka nakapanakabur na ayaki alayon sa hadith na duwe susun batarul haq yawagam tunnas kata kamu rasuli kartarima aku benar
Ay kasabot tiron na lang na subo anu wala ako pandu anu nabi nagituy benar nasaden sa suranga yan nagituy ribat. Nagupuon ayang kaunutin na suribat kaning kaunutan sa mga katiro wala na miya ka panakaburka. Ibarat na ko miniraw suwal ako tiba alaykum musyam ini paliwat terakanong sukap busa. Na siya ini miya kalala mama. Dali din maalin na din yan, di ka pa napasapa. Nasa mauto na mirdami ng putwa ka pa nakabul. Panganinta din yung kaukitan, di ko niyo kararangitan na ibarat na buminiraw suwala, kumaana niya na pangarong makano sa 2-3 na minigal si Elabi, si ma'am, si madam. Tigyan ama iran na ibut katumuong ko sa isa kalapad at manok at isa baka pangaruma. Ibalawagan niyan susut ya suun wala nagito nakapanakabot. Kataon na nakanabot niyo ng sipat. Oh. Mga ibarat ubad nanan. Ay kadua ka panakabor na gamton nas. Diyang putwa din kakapakarap nga kulagid ka manusia. Ay kapilayang kaon na mababa na sa mapuro. Umali sukat tayo din na sa kabumatay na sa kanya na lumbis. Umaloy subangsa na sa kabibinan ni ulo na palesiran din ng kuriti ulo. Allahu Akbar. Maaloy so ibarat nakapasang na sa kabimapasang na pala natapulan so sa lakaw ka. Lagi na nagkulitan o yung kayak. Tungan na yakya pa gura-gura siya nga at nakabu. Kaigira ba adum upamana tira akira na isa kang binabataan ay tubog sila napapakatawa siran na taman ko mga bulayo kabapya higit kung kanatraka kayo yung nutaka katawin sa burung-buruta ama kakungkumikar kami na mapya din kaan may laya madakala siran na pamilya na palaya siran din pira kalala na kwarta oy na makaw masiran ko timu aliran na palaya siran na rin o pamana na kongresman na palaya siran din gobernador na palaya din mayor ka Lawa na upamana na mapur atau saranaw na paleran din nalulot. Den nalulot tira na padagang sa apo ug padagang sa suso. Oy. Nagina ni kadto ka ini puro ira naginaweran. Na pananggila na nakamataan na pakaan tiuranan. Ububulo so kamapi ano manusia. Sudin sunad ibitiron. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-kibr. Di din makasulad ko surga so tao aadan alagi po inda nga kibr si kukusriyan. Naikita ka sa pamakabod ng pakaliw so kibriyan na maladi sa kaniyan kung nabaw matali lagi yung inda. Naging ito, may akaw kay Ramadan nakambulungan niya nanan. Kado mga bubayan niya paniyakit na sumiyagdam o Adam alayhi salam al-hirs wa tulul amal. Giyang putwa na nga o giyang putwa o pamana kalaainam. Na uwad na malay kabubusigaw ang kaya pagtaw aguso ibarat na keto nakaambata-bata aaya saliran na di maka tetalik kuda kumalo yang matemos mapenedemakep na siya sa siranon na sabab ko nga po dunia ko kiyap te kagiyong kaya ari ira na madakla magari-ari na tengah-tengah debisan amiakan kedapata di makapulagi rumah tama sa ramig niya matay so sabag kira na si Radun makapililiwanag ang bata-bata sabaw saging kaya niya kayo ito asagad akapipya ginawa sa kaya niya ka mas Ramadan kambulungan niya nakita nuanan na mata-mata na udiyan na nakabulungan saging kaya puso na ayak nunda sa naging kaya umma na baka darugan ng siran wallah ayak pagkaroong korkano mga babayami Diin na tiyak palangit na tiyak palupa apaawi nga yamini kuris. Ubias sa mga Muslim na taman kumaratabat na taman ko ingaran na mini miyagubasay na inuman madakla makakalabos ko mga bubay sa giyang kaya mga silda sa giyang asintran Luzon taman sang kaya pumana na bises si Isadabaw uway kagi asawab sang kaya kaya pamalampak ang kaya na nga sang kaya bubay sang kaya kapagda sa Montero kambalay sa pirak anda na ang mga tayo sa mga walay. Uy, na miya naguntaman sila nito, siya ito. Naigda ka sa ayak kiyoryanon na miya kalabuso ka kaliubit sa lako inindagang yan. Uy, na yung masakit ito. Nagyang puto akyat pipiraan ng sawata adinian din kataon wantay ama o mga watay.
Kira manes kay tanong na adil nami ang gawla at tigyan kaikati ako ni tigyan na tag ni saduti katuong pamate ako din sama kay sa diyan kaya di kasi sumbuya iya mga pulis ay tabi ini kata niran na tiago saduti na kaya niya nami kay sisat na iya patay niya tumubian Allah na ayat na masakit pero una pinunggawan siya ng mga pulis. Ini panulan disiran na ipuliso tuladan nila sa upang mga dalamayon na anatiti o ba anro ang mga darpa na amay kaad na upang manak kaya kira napakaliw napakadala mo ang siran na ng mga pulis so ang utang mga boy giina tiyak palangit na tiyak palupa kay ito na yamin guris si sagir kay isang bangin samuro na ibat ka upang ganyo na sa parwak sang kaya pakalang kay ano nga si sagir kay niya kakana uga ino di makadagal sa lagi ng tuwa di kakan kaya mata nagyang putwa kauradan niya sang putwa pamanas sa lakawron na iya teoryanon na minisan bisa kay tuan kasabaw sang putwa na ay katlo apanyakit nagyang putwa miyagdam o mga pagariyo Yusuf bukya tipo yan o Yusuf pa inuiran manutom ya landun sang puto madal makalot kakagya iya to kawaniran asi umurya mas na nakubali sa kaniyan adal to si Samisya na bayaran din o pamanak ikukuloy anadalag sa kira na bubuntan siya kani na kagya ko makaliran so umayan na suya ako nagyutuwa ay maknan yan na beda lihat din sa giyang puta madal malad. Ginan so kapakariit. Ginan so dengki. Akna o ayat binasaan niya na so ang gauta na balagi tinggi ayat kedas niya na sumapya o pamanarong ito. Nagyan ka na dengki na ayat kedas niya na so amalamapya manusia. Iya kumwal hasad. Fa innal hasada ta'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatab. Kapdi-pdi ka nung pwede ko na binawara ka nung maadnang ka nakapakariit, kapakadengki, kapakatepo. Kamata nagyang ka nakapakatepo na ipugkadas niya sumapi amat sa lagi nung kapuganaw ako'y ko'y tago. Kaya pero ang Quran no pamakabatan nun maylay so kapamamalampak ang kaya dengki sang kaya duuranaw ko mga Muslimo. Na malagin na sumala nung na sobraw. Buhay. Ay kasang pamiyakan Kristo sa pira kamilyon. Aso unay no kawya bigyan na tiyago ba sa nagugunian na miya kay sa kinitid pe nakakagi sa usakyaw saranyan nun sa politika ganda kasang ko miya kataban nun taon mapipi ang ginawa niya lagyan na tanto miya kala ang kotwa din kinagususi na ayan gawan nagupuan dakal so pagtawa katatagon sang kanapanya kita dengki nato mapupunin mo ka din na awa kasang puto darpa. Kamata-mata na adna masa. Na pembutuak ito na sobra persabulukan na keuan ng puto darpa. Amay kau pemanang butuang puto rarada giyan puto darpa. Yan na. Ay ikapat na sumiyasapur o habil. O kaya bunuan yan ko kabila palayanan mga wata o Adam alayhi salam. Papunan sa giyang puto bayra na suaklima. Na gitu, miya din ng koto al-bubut wal qatl, yang koto rarangin, abog yang koto kapamuno, biyu isa subdiyan. Naman pamimikiran agian kaya kuliling aranaw, kang kaya ayat na kalili na tiadaan sa anong Suisa o niya o padiyan. Dan yan din pikira so kakabalo. O pamanadal ko pa yan, nagusok kayo, mga wata yan. Si Samarawin na kung sa ni matiron so pera daw na adna bakakubang irapan na salungan na pera kataw talo kataw di makaprangar na may tubo sabab na inibunod no isabot diyan udi na susate manawalay na ipagpusan udi na susumya gad trakan na ipagpusan oy na mata-mata no kuwala ka pamakalitan no kabulong yung Ramadan na anda ko mga ulan-ulan ning pulong kumpanya kita tan o di tanong pakibulong ko Ramadan na anta ako mga doktor kagaganian na bulungan niyan so panyakit ko mga pusutan o di tanong makibulong ko Ramadan
na anto na uno na tablitas na anto na uno na upama na mga injeksyon ni kuganya na kabulungan niya sudamuntan. Na aya ikalima mga babayami na at takasul wal ihmalu fil ibadah yang tutwa kalabukol abuso kadaray ng posimba. Mata-mata naman ayaw ko di mata ko balas na so arangang korona binatang o di nagyang putamay ito at ada pensabot ko. Pikiran kaman asati manabatang nasa pulo ahasan balas yan. Na osing kabatiya sagil kay ulan-ulan na Ramadan na data man na yan. Pikiran kaman ayan niya yung nabi na sa tawa siya niya so sa pulo gudwarang atas sunnah kuman 5 waktu man salungan. Bilangan tanuman 4 rakaat ko waktu aluhur. Ibarat na 2 rakaat ko dapan suluhur. 4 rakaat ko dapan suluhur. Na 2 rakaat urian yan sa mautunan 6 rakaat. 2 rakaat siya ko urian o waktu maghrib sa mautunan miya 8 rakaat. 2 rakaat siya ko urian waktu isa miya 10 rakaat. 2 rakaat ko unaan waktu subah miya 10 agu 2 rakaat. Na ayapitero Nabi sallallahu alaihi wasallam na sa siya paninanan na banallahu lahu baitan fil jannah na ipun balay wallah sa walay niyan si surga akna ba matag lay daw putwa isa anto na bayni building sa Makati agi Sangrila di na dugo matag lagi danan walay ayaw umata ko kalayan na swalla wi na ayak kiniro paano na ginasisi ka sa sunod na pwede ka sa tampar saliw na ginasisi ka saliw na pwede ka sa sunod. Nakagiyad at tawar war-war ka o pamakadato ka na supuso ibarat na mga wana pa akaro na pamambukas sa kabae na ayaw po padagaro nagyang po ta mga urubarang ka ayamak na niya na mga bae na gusto anto na inamit tapi ako padagaro agyang po ta mga wildanong mukhalladun mga kamudaan ang mga wata at dito na pumakala mga arkika ang mga bagumama away di siya sa mga kandi ako mga baso na pagpakain ng mga kainan kung mga paridi salsabil zanjabil kapur so paridi agata law sa gatas law sa hamr law sa ib law sa tanong na pisang kanilang to na ipaginuman ka agyang ko to mga bugwa mga wildan mukhalladun na digno to mamanguda sa taman kakagi kami mamanguda na di pianauda ni karumangka na adin so awidakan digno to pumakala ka mga arkik ang lagi disiran o mga muntia ako ka mangipsik sang putwa kata idang putwa marumi mga wata apad penuto sang putwa ikapipi ang ginawang ka isang putwa kumana kapakasunod ikabuso nagyan ka na at takasul wal ihmalu fil ibadah na panyakitanan ayad na upamana kalilid na makagdamon pikiran kaman igir akapita anak tupad suwalla sang kaya langit at paganay matatampa sang kailupa na di mananawag antay pakirila karila anakan antay pangani sa riski kariski nakan nagu antay pangani sa limu kalimu nakan na antay punanalo kasumpaganakan na ayad na kalilid na rumarasrok sang putay niyan na panamarag nun na mapiyaw niya nagyanapyagbangan na pangulan na niya natangilan niya nakabaniyan iluta ang puto at tangkubiyan naguyang putakot pa dingyan kakagigyan puta iblis di niyan ipamalutan ng subukyan na ipagpamantulian sa giyang kaya tangit aniyan at kung kira alay kalay tawirong parpot pakatuturog kino ng kamati panumapita na ayak kalilida makagdamsan na sumangaraga na ilot-ilot nira na pagpadangiran na ayakap pagpadangiran na amay kami akan nagisiran sa mga lapad na mitagutog nami akan tutok man siya umipulay nami akan na pilakat niya nusok kamuga yan at barwalin dahil hamd na ando siya tagususumo na ando miya tagusuto ma napaliwat wala agin na miya kasi sinabtatanusan na ginang sopan niya kay tagil kay puso na miya kada-kadaklangan ay bu inaliwitan ron na
Yung kutwa kalalayaman ako kinahanglan na may nukatan na aya ikadua tagkala na kaumangan sa giyang kaya Ramadan na yu'allimul ummata bis sabr pagandaon yan ang kaya umma sa kapuntang oy kakagigil kanan akasibar yung kanan nakapuntang nagina nilalan ko kapakapas para tiya kano din sa din na makaapas ang manusia amay kadoon sukat tigil gusto kasabay pamikiran na niwa nagyong kutwa sa kataw mama kuminga una amasa sa kanay kada mga Arab yung kutwa mama na kaya ngaran niya na si Antara siya ki ini Antara na kiyadayuan sututulanon si ko kawadaklisan ko kapakipus gawa mapiantay niya ni imimbo talo na di niya nagkapugis at nasa katawa miya kalala amama na pilo ba yan si Antara hindi pangingiso yan Antara yan kaya Antara atan tuwa kumana malat tulanon miya to niyan si Antara anapi gusto na niya na kanabatan tuwa mama kamabubo mama amay to panpagti tigin na bas kari Antara nagtigin na oy natigin na ay sinarya malatutulan ra kay niya di ka kontupulis natigin na saan sakyan na daw na bundir ito din natigin na ino kan sa kapilo baka gutal una kan saka kungan na kan saka natigin na saka di pamimikiran ito na kabaya ka kakuya sa kuda abang kawa kakipinga kapalupit piyan to noon nakialam pa niya siya oh di ako tamala mamaasiya kan sa kambo talo ako lagi dito ginanto na ano natin nakakikubo nagtigil tara mapiyaw na nagtigil na anto na ito sa mga atuban natin nagtigil na sa atin sa mau na makakuris ka na tiyaban nagtigil na uway tigil na andin takikubo tigil na tara asakad ni pamimikiran tigil utama lang ang mamaasiya sa ama-alima man isa na isungitian ang ama-alima niyang garutan niya sa mau nang makakuris sa tiyaban man isa na isungitian ang ama-alima niyang upadiyan binilangan so kaya mo katalo naman isa na pipurukuan niya na kumakuba ang ama-alima upadiyan nambarangan dakyata siguro na miya kasagod siya para miya kasagod mamumutamal amama nayaman na nino man isa nangingaran niya na sopadin taman sa miya katod so ano ko naman kuman gerang karang ni kasakit yan nakagimati na yun na amal amama na diningilan niya siya tara na alaga na kalakwi ita pupresa na lo yung kaya mama na miya kakikibi yung budalian dama tim yang ako ris antara mo nga kamata natin di kan geti kaya bukaan ni antara diyan mo kamala mama isang kad na riyan tigil na antara amat taga sa mama no bang riyan tigil di kagada makasakit yan tigil na sa sakya kada mang ko nagitod ni kagada mang ko miya kasagad at tigil miya kasagad ako mo okay dagi at tigil antara na sita miya katiba na ako kasaban o pamaman maaari at tigil naman kanda ka makakisak nalit pa na meron sa pera ka ng pasunat makakisak ako at tigil naman at tigil ng ataro-arakan ka kiti anak na ang tigil na da ka makapantang na tiyabang ka nagiyan ay ama na ini naswaki so kapakapas na ayalalanun na kapakasak saya kan din parateya sa mapiyagyan kaya dito na ikipos sa gawaan ko mga riluitan na ayap-yak karayare wala ko Quran alalan ko kapakataban na kirto kapantang sakit daruan yanon ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun miyamate at wallah napentang kanu isbiru ala amri dinikum sabar kanu walang na margna sugon agamanin diti maan ang puto ayat aso mapapada na masugon sa giyan kay agama na sabar so kapuwa sa ada kapita kauto na sabar
So ibarat na kandiyakat na kayo kilbatan so tamo ka nagsibar na kauto. So kasid ka amele nga kilbatan so tamo ka nagsibar no to udi ugay na di nga katawan nagyang kutwa kaya gay ka sa zakat gusto kaya sidgang ka na sunod imisid siun sa kanaboto miyalabad ko tamo ka kawan na kakumaniron naron kisabaw. Buat na meleng ka ako man na makapuliin. Mapasangin ka po mamagay ba miya siya. Ay mataan na lang na di pagukita na kudali siyang hirong yan. Napalag ka makatukaw na may agsuta mo kiyan sa danyan dun ko pa mana may nang kawanto na ikya pakaw kiti. Isbiru ala amri dinikum sebarakanu tigraniw sumarga na mapapadanan si kusungon wagamaniw. Suka pangadi, suka sumbayang, suka pagabdas. Oy, malidi pa ng kaya pumanadar patano amagaples ka na tanto maragin na kisagada na ka nagiyit ng kaya mga pada mga nga dapat tunaan siran ais. Allahu Akbar. Basiram pagabdas na tumukrin siran na tulo sa basiram budi demong. Oy, basta asuwa nung kad na nakanatirang ka. Sa suwan yan na sabarang ka. Wasabiru na upakit tuyawa ka no sa kasabar ko mga rin yun na. Ilan naman sumangarin ay napipiraragon na diran may paginong sumanga pamileran igra maasensyaran ko mga pudayngon. Ay gada kasangkot si imi asensyan o kakalasan. Miya kapiraragon na si ipuli kasangkot o atalog. Na pakalapas sa siran ako man, napatunggoon siran, pakagdam siran sa mayo. Wasabiru napakitubayo ka no kinanglan na osar pa akas sabariran na sa kanunad mo pa minus akas sabariran. Waragitu nakadong-kanong o mga lalan apog tumagay ng kiran abituin sa ardon ribag pamagayan ninyo siran sintri inyo siran diga inyo sumanga darpayo kaubakaliran kasuldi wattaqullah nakalakanius wallah la'allakum tuflihun agina ni kapakalibirintiyo gina ni kapakapasyo gina ni kapakasilan sa maliwanag. Panganinta na pagpakanagsi ko mga pagariakan at tumatampar sang kayakap panalan sa balabag sa gubatan. Kumakalin sang kaya na kapatay isa kayo na ginan iniya kalala asarap akapakataban ng kanagunan ng wala akapentang si ikusugun wala kapakitubayo sa kasabar si kumarang kamalipodis si kumangaripway nagukod ng sumadar pa alalan ay pagupit umangaripway na ikalat suwala ginan ilalan ko kapakataban la'allakum tuflihun kaang kanwat tigwala maka silang sa maliwanag naguang kanong makadal ginan so giyan kay Ramadan na pikiran ka man o kapanag akin paliwat niya ako kapantang at tawa naman wala amadakla di pengerawsang kaya umos madakla talaw sa umos ka andit ni kapalidalungan na di makautusumang na di ipamanagod na siya sa putulon di didegum sa upamanan ng umos yan oy laburo ni gila so kaulit kami mo sa korona yapan na malay umos na gila kaulit oy na nakataon ka ino ko to pakapisibara di ka pakapitan pakautun di ka pakapagisanakan nakagiya pala mga sakasabar sa kasunod saunan kamay po sa Ramadan na sumunod sa sawal na taman sang puta kapakawasaban oy asapul ulan na an kami paginutawang puto ay pangandoon ka Ramadan akapunta uwi mga babayamin na ayar ka kanang pamikiran na sa Ramadan na kanabakan yan piniluan sa panganangkan kaya mataan na barkad binigudar sa panganangkan agad ng miyatanor so ay buka ka ng kanang ay sa ako na para Ramadan na baka ko lang naman sa buka lapad na yung mga ito napikiran ka man na ayat na kalilida para puasa na si Idil mabibisi na sa Ramadan na kanabakan yan piniluan sa panganangkan kaya mataan na barkad binigudar sa panganangkan agad ng miyatanor so ay buka ka ng kanang ay sa ako na para Ramadan na baka ko lang naman sa buka lapad na yung mga ito napikiran ka man na ayat na kalilida para puasa na si Idil mabibisi ko din yan di ka
Preparado sa anto na inipangan ng kanay, bukan niya, ipuwasan niya. Na mairan anto na isidatan. O, natigin na iyaw kaunsan, na pirito kaunsan, na kaunsan, parang na suwawing kaunsan. Allahu Akbar. Namparang-parang at nalito, na mairan, nanto na apon. Nasubri, natigin nanto na ikikip, natigin na po na palaman yan, na fruit salad. Na bagyung kinakabuni, kung pun sa puwasa. Nainom kayo ni kakarasa. At akin ni babasasok yaw mo Ramadan, nabud numiya kalakay kakan, nabud numiya tanur ayaw kayo ni. Kan nabud sari ba sa Ramadan, nabakan niya ng pinilo isa pangan ng kanang. Ay mata, nabud numiya tanur ka na, o pamanapan ang taman ka. Ay mataan na ayaw umiyalin, nasuoras yan, kakagya, paganda ang kaw Ramadan, sa puto kasibar. Kaisa at bingguno na unabi. Nagtigin na uwad na pakaw maatawa, pumanaro ang kanyan sa sulangati, gay karupit tapos ka na bakaw miswaswa, sa etiro ang kanay na una diya sa kapagato, paganda ang kanyan sa kasabat, pakanpasan ka ang kagkapad ka. Panarparo ang kaulbuya ka, nabakad pandang. Sulasugong ko siya nga nakarating, alhamdulillah ka, piya ka sa bara kong kanami, ako sa balas, balabalasan na kayo ni wala sa mga piya. Sulasugong kong kapagpuro mo. Huwag mag-iraw ka, abay ka, ang kamaputo ang bawang. At daho, kupong ka na pakikindawasa. Ayaw pa na makasakit, so katiro ka. Namay na makasubala sa Ramadan ka. Ay na. Kina. Nakiasabutan niyo na. Dahil ganda kasagyan po, pasok kaya pakasuldo Ramadan na. Pwede na kayaw man na, nakarangit yan, nakalagi lumawarawaw ito. Akin di tira yung karuman yan, na di mapi kasabutin niya no, nakiarangit ka. Nabapiya sumayto, wata, bubura, ganda, iswas-waw. Tumalik. Naging mo, pa man na, kapag at may sosiringan niya, kanya masawa, niya mo na pipiratasan. Na piya narong-taruan niya siya. Ay pa subuya yan. Allahu Akbar walillahi. Na ilan niyo man sa Ramadan na isa piya ka rehu Nabi sallallahu alaihi wasallam apa kaalang kubalas ka Ramadan nagyang puto al-musahino nagyan sudipida an wala kumurip-rip na kalu iku Ramadan. Giuto so kaprila ini prilis niya sulang wanol bisa umi Ramadan sa tiko na nakakapramadan na pado ng puto al-musahinon mga tao ang mapasang ikapakitula ka di makitong ginawa o mga tunganay niya na pa iyan nagusugo niya. Naman to nasa siringan niya narakan mo minto daw pata iyan na makauma panalawin niya. Makaw makano na pulog ani so pakinaani ani mo sa kuno ano mga ina iyan miya ka pasak sang na pakipagidupi na pulog ani siran udi ni siran kato nga sisiran sa iligan sisiran sa Cagayan no bi ando no na pulog ang uso ng burian na tawag at inya no miya tin na data makambitira Why na prilay ta ka Ramadan ni man to na para tariman wala so kaya para sa rate raseta mamwasana prilay ta ani no ay sila niya why dok manay pesa po ni sa saging so patuga kami ka mga ni Gonzales na di ba makiprilay nakagiring to atige na Baka mo di prilay nanantawa ka bago po to si Mandalati nakabasa ba pinsa why Bapi pa ka naraha ka namang buo sa pangangapin. Na namalalagit ka din may leso naraka. Bapi aso koto naraka na sumiyang ko kayo naraka. Na mata-mata na pamakagiyang kaya pagitaw saan kaya ako lilingaranaw. Nabayaran din na tayo maaso mapapadalaman doon Ramadan na kanabagi ka taman nirkitan. Napikiran ka man nagiyang kaya umanrabon na kumanan surid. Anda sabab nakagiam niya da sukas sabar. Why sipo kadakdaklan. Si Samarawi na iwo ka pakatiri sa ulo pilikaw. Makatiri sa sulo atra. Miya kay ito apin tala miya kikiso na ini tapeli kan sa kopedian na biwo mo sa chocolate. Na siya gada na pili ka baru mururan sa
mga baringgong na kaya siya nga niyan sumuntiro na mata nakikamalak pa siya mata amano kami nakikis ko pintal yan. Na miya traffic kada dito ko kulang niya ito ka. Kabay din niya siya. Ini amiya kay dito amiya lakat sa kuta. Suwala na suti. Na andi bagi may din sa kuta pangor sing wadre. Oy. Aso kesokatian na dito tunay ko masasagot sa pamper sa taon yan. Oy. Na suwaki sumay ito na ikma. Na ayakin na lang na mamapagin kaya pagitaw ka inaluwang ka sumanusya na dito kataruto. Na aya tubod-tubod ng mga Arab na tigyan mang talab akam bila aibin bakya bila akhil lahu sarta wa iya kulubaan yan ay pumbulay o kaiyan na suda apawin yan na ketawan-tawan ada bulay o kaiyan ay keso yan na uligap maapiso padega na waling nga sa duka kalasa ay ikatlo na giyang kaya Ramadan na yu'awidun nafsa o yu'awidun nafsa bitarbijati wa ta'ah. Yang kaya Ramadan na anto na bayni diyan din biat na giyang kaya manusia ko biatan ko agama na gusto ka pangunutan si Allah kalak si Allah. So biyanan iniya kalala magpapadala mo ko Ramadan o kapo sana ang puta kutib alaykum musyan inabiro ng tala'allakum tattaqun ino ko pakapupusa agus kanon kaubarakat tanong maadan sukan na kakuwala dia ki ang kana kakuwala na dinan ibit ko no Quran sa khairuzad mapi aluto o kapagawain ka ko dunia ang ganatan na kaun sumawata ka na ganatan na kaun si karumang ka usulang manukumanin ka na ayago itutilo na kakukuburo ka aluto ka na sukan na kakasi wala dia na ni piyaguran-guran ng mga sahaba na ba yapilot irano nasa anto na ini malay kakwasayra na ba yapilot iran na antay makasusulot sa malagrar nga nisa na di kaaya mo pises sa koy aniran nasok ka na kakwala nagyut ko ini babato kumali ko diran yan ni kanidikiran babay mamakiran na ukyak piluan siran ko kapag inutaw po dunia maloong kaman pamimikiran na sumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam amya kaisa na lalakawa mga nagagdag duman siya gadanian so Abu Bakar so Umar so sabagi ko mga sahabat yan na muuntod siya ng putampalan ato siya namiyan siya na tigyan na maajlas akong piha di saa anto na ari emi uuntod yusang iya lala na sakay oras marante alungan tigyan na hay Rasulallah nagkagutom kami tigran na ino ka mamuli dala ka oras aya man sana sumisiro at ginagyan ka na namin o unto diusan na umos naging miniliwakan wala jiran ko na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam unot kanurakan ka sumong tanong ko Abu Ayyub al-Ansari kakagi awara na basta makaw mong sunod na upamana babantas niya noon isipot yan na panganang kasasabutan yan basta asunabi na di makatigre sa umus na si manalindili kaya po Ayyub al-Ansari agi-agi ang makapani ko sunabi na dahiran ng kabalay so Abu Ayyub kasi sipo mga gadabukan yan so daro ba yan ni Mayran tigyan na andes so Abu Ayyub na tigyan na sisi sa gadabukan na sekan din pa sila sumuha na namin ng putabai naliali siya si karmanian tigin na karumakwat tigin na miya pupurta kaiman to sangkay akapantagan na din na unaan ta akya buhay anu wala kaaya miya misitarta na Rasul sallallahu alaihi wasallam habibullah apa diyan so Abu Bakar ito so diyan na tumiwalin sa Madina so Umar al-Faruq piyang alun sa mga sahabat ng gagod at tigir na uminwas Abu Ayyub sa mga rapya, mga akorma, hagit di kapapantagan. Riba siya sudah pa nakalukuin. Naad na kang bingiran ng pagtiyad, arwar-waro ng siyubal iyan. Gaanan ta sa kagiyaan na kaniyang kiran. Nagumini raw sunabi ko Ali. Tingin nabiting kong daan so Fatima, wata ka nakakataw na kanamiya katulawin na da ka nung makakataw.
Nada na kaunawit tiya tigil manay kadu niya nakasama na yan atungan na yan na magdadam suka o. Nanay o tinga dia bidenta manang kaya panganang kuno tiga makauma. Bingga ka suwali nagito niya doon yan kikaruman yan. Kanta sa kumiyan sira nakagi makapasad sira na kuman naliningilan ni Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Puraya sanadu. Tira na ay Rasulullah ino kanan pusugad. Tigin na yung managtigin. Miya kaumatan no sinapaletan no tugutom. Piya kakanta no wala tigin saruti. Ako miya ngararapi ang akorma. Napiya kasdatan no miyang pansakambing. Wallahi inna hadihi ni'malanus alam nabi yung malukiyama. Tatigyan wala kagili miya kanta no na ipagisira ko tanong na yung wala sa alungan na mo. Mapiyagi ang kutuwa miya kaniran. Napitaro nabi ipagisyo kiran. Naigid akasampo tuwa. Di niyan din awid akalang ko takipagis nung kumontero niyan. Suwalay niyan. Supirakyan sabang ko ando niyan. Miyakuha. Uway. Naigid akasunag yung gimong ko ini paganoon na. Pitiro na ipagisir katanong na yung wala. O anto na yung kita kaya ka natanong. Yan kaya ko miyan sa pianakuban. Naarga miya taban sa suertris. Allahu Akbar. Naritan pero na mo kaarga o na maputi abala. Suwala na so. Lagi na. So, ama na yung naging kay Ramadan na ulan-ulan na iya. Pagumbulan tanong niya na dito mapaparatiya si Allah. Na ayaki asampor na yan. Nag-iis ulan-ulan. Ayaw awil daftan nafs. Ulan-ulan na eh. Ang pagpantanong niyan sa kapugisan tanong sa ginawa tanong. Kakagigil ka ginawa tanong na. Laamaratong biso. Mata nagtiwala aso ginawa na ayat di pusuluyan na iyang putuwa kapakang gulit sa kalalalungan. Uy. Kailan yung man nakabad na injiyola. At kumanik ko mga walisan, dragon o. Siro ara kasamali dito, mga lakasamali dito. Anto na inis, panak kumukao, nananapaman ko kaunda. Ay mataan na, iyang kaya tumatantang igira. Nanyan ipamimikiran ito, nari apakaw ko sa pirak. Paman nag-uwag yung takarabaw yan. Udi, natawin hindi ka kaya makuda, nasa mo yung sa labir, na miya ka man araw hindi ka mata niyan. Nainis, nagkinaman utaw na kaya miya nalindilin. Ay, pasugo kung ano siya, o kapakang galabok sa kambaran, sa nagiginawa niyan. Badan adna po sa laka, ayan niyan, di kapakan dusa na ipasugo pa diyan. Okay, inayon na niya nun, akatawa niya na rito nakabinasa. Nagdiyang kaya ginawa, na piyakikatira na yung Quran, akapani-pani ka muna, ubang kay unuti, kakisampay sa iyang kapan, kabuli akatuwa na naka, na maputubo ka, subay ang ginawang kaansa. Afaraay tamanita kada ilaha buhawa, bangka at tiwala damaylay, sutawa ay biloy niya na tuhon niya, naging ginawa niya. Dito sa mga tao ay puis niya nagiginawa niyan. Nasa din sa kawayan na ayun yung bugala. Gina ba ginawa na ino imarganari duay. Kakagi ayagarangan usan diya tayan na mamisalin sumul at tanab na sumul. Barat nasus kami ang mga dato naging manang kandiso na mga kapiya-piya kakagada mo mutaw. Di ko nang kanakay lakaad na may mistera kanon. So, hindi tali doon sa kuro. Kami ang kadang-kadang tali doon. Ay tama na rin. Bubay akari siya kaya kadrag. Nasumini nga siya. Sige na, buwan na kan sa ibarat. Pamatigin na kasuwang akan na siya sa karata lamang na adna budo nga umaynom yan na pakabuhi. Nagyang puto at tigin na pumasasakot ang bulong yan at tumag akan bilang na piya tayo siya ma. Napikiran niya man, ipagragi ang kayo pamanabay ang ginawa. Lagi ito, pakilay ka sa paganay namin, katay-tay daw mga titagupias, wag luta yan. Sa usang ko tabay ang ginawa niyan. Namin iswas-was ang iya iya bilo ka puraan diyo na miyatong kasautak yan, nag-imanaro. Na kaya kiori ano, na tuminid gamata niya, na miyaso ejo budo. Na kaya kiori ano, na miyan mo sa mga kita nga gulangon, mga dilata. Nakisasambi yan sa lawas siya. Ang nasiya gada na kanuna, siringan namin sa Marawi. Na miya mamasakuro makagiyak ko sa gada na kan sa kasada.
Dan siya ko puro tiyan eh syukurin lagi mo to istika aoy din yan. Na sisali kong upan sasako agito sulala patan sa basura. Ha? Na kisa sabi na niya sa mga kita nga sa mo na tamang koyote yan. Ana tingnan na kaya naalaan ko siya. Allahu Akbar walillahi alhamd. Mata ang wala kaging kaya bay ang Ginoo nasa din sa mga luto na kaya Korean nakapakadang ka na. Ataw niyo kapakadang ka na. Taman sa ngaranian na taman sa bangansan yan. Na kaya paayuhan yan na ay malak nagiginoon yan. Iki ka na matatagong sa kalabuso na ino san manan na matatarong paginan. Ayad na kalilitay nung kanira na ginawa yan. Sa lakaw sa balat na ayak kaya kalabuso niyan na sabab tindigyan ko agaman yan. Buhay. Ay maknan yan na namiyad ako pang mga rigo eh. Dahil lagyan ko ta mga ulama. Ang Al-Qaeda at sukot ko nga po ng mga Amerikano. Natatago sila sa kuto ararara na putaw. Na di naman nakatira, natatago sila sa disyerto. Napikiran ka man na sumaranti alungan, na suundu, na sutenggaw, na sumayaw. Na iya kapag kakanira, kapag kayo nung makiran na subito sila nagulbiyo, lagi ito di kila di kapakagtigo, ito pa di kapakagtumuko akiran. Na pera ko inaw siya nagsumpita, na sulon mamatay, na iyang puto kapili akiran, na iyang puto mga gusto kiran, na tira-tira sa mga gusto kiran, kaya pamagtiyan. Naginan, ay mga nainig yung kay Ramadan na di ikumpas mamagitong mga bubayami. Upama makakapragun na talulungkan, makatulong ka makapragun kasi kung paganaya sa pulo nagawin na, lingon pragun na sulim wallah. Nagyang kanan alim wala naginan isulid uri pa na sa surga sa uban ay pikiran na ay isulid yun na so upama na amaliw kaulitan ulim o wala na sakal di kukum sa ginawang ka kaso amal ka na upama na ay nakalilig na di niyan ketimbang sukala kalibatan ng yang galibok. Ayan na pagkaroon ko nagiging. Ay kadu di mapragun sampai kadu asapulugo nasulila wallah. Na ayan april kita wallah nalilaan tanong mga lukstan. Nalilaan may paliwanagan tanong sulawan o hindi dapatatan. Kaudig ka mo. Nila lukas ka na anta-ibrilar ka. Why? Kasurila o wala na sa inyan isasampot kurila kung balados. Alawin tanwa ikalo sa mga talitiri maanso Ramadan yan na giyang ko tuwa marata ikaplok-lokos upama na lagi do pa mga nukwa na puso ina yan nakamay titubod na siyang kuwa biya naro-taro anin adap na niya di panunong kaasin na yan. Mataan na niya si makanon na gura o kadno lokos jadi niya nung di ka pa makaito why manatigin ay numiya ka isubo na ka na nga ito kata di niya nakataon na inumin buli mano siya ka po nakina yan na yan na nagpulutula sa kapsibron why nagyanan ay katulong ka na pragunan si Ramadan na ito minanara sa manaya narunta no mapapadalam aso kamarami ka po naraka na pupuntanuanan mampigi ng kanak talo suso na limo so limo wala surida wala kamarami ka si naraka na niya buntong tanong na gila ni sabab kaya mga morisi na ipagandawakan sa ginawa ko na pagaloy ng kadrakano na impidan tanong piyo-piya sa Ramadan tanong na pananggilaan tanong so pumakabatalon na padun ng kaiyadila adik kay katiran na pagkasipa yan subalas Roman balas ko pa man Ramadan. Na sampur na yan na makasilib taditan. O pa baka marata kay karuman na nanamiya ka mas Ramadan na alinang ka. Kaya gira na adna kay aba iayad na ngaranong ni karuman yan na si Miyatupu. Oy. Ayad na ngaranong ni karuman yan na si Lunggis. Masya Allah. Na kapili nakaginawang ka. Ang kaino na usapulo mama makailer ka mabaretar ka na sapulo amiaso katara duca di gatutan na mapita man na isak man gawi na isa ulan-ulan anak ya ada ang gawi
Wah, gitu Quran nabuba kanu di kamutan dikira maglakad sa trao. Ayaw mamraatin ta'atarat. Pamarat sa jamaatin pasamurihaha pakaanaha jana. Dan nanti Nabi sahabat ya kekamutan. Adna sagada niya na mga dadto ami bayang berkirang sukanayon yan ama bawiran ng walanitan yan. Pakaanaha jana na mata nanti Nabi lagi dugo biya kasina. Kira ko ta kung bali sa kanta makasaka namin kasi namin di sa kako. Oy, mataan. Hindi na yun kung muli nakita ko. Yan siya ko nga mini pamaninta. Oy. Na. Nakataon niyo. Yang kanana ko manakan di sa mga ngakit tago mga ngakat tago mga ngari. Mga ngarat. Di nga pan mapit na sumama ko ka pakasasamur ka na may makatalikod ka. Nagitod di margin. Adna dato at ginawang ka ilaya subay ko kata iyan ko kapakasasamurian makatalikod na ron ka ilaya na adna dato amiyat tigrinad kanyan nila na utakap pakakabala ka na di ka pakatalikod na nagyading ilang kanyan oy na iyang pitiro sa hadith na almarat ida balat syaitan o ida adbarat ibliso subay na ang makasasamur na syaitan makatalikod iblis. Ilanuhunna fa innahunna mal'unat. Na pamaninta inyo sira na tinubi sa murka. Amata na sira sa mga ubaya pinurakan. Igira ay gagandiran so. Ang gutairan kakagiya asalin sa makailay kira na luto. Na miyado sa mga luto. Why? Na inumiyado sa kapulagit ang luto. Gito mga kiyatiro nabi sa mga ubaya na pinurakan. Miya ka mas Ramadan. Nakapdi na kaginawang kaanan ang utsiling ka sa butad na ugupi yung kaon ina yan sa amay kumaka naku ang kaso magaranga sang to di na magaranga katab bali na palog ang kaso sa ruariwata ka araga ang umamiya kaligali ta gusubang kala enayar ka na spaghetti pataas na pagulo sa kulo na tati daw kana uluding ka sa langawato na kumiting ka anakan na pamasa nakasaki mo niyan. Buwan yan disuluta, natig ka na leo ka dun. Abang kala ka. Nakagiya ko pamanay nun yan ito di masulot. Iskay ni pugunot. Ikaitan ko nagi pamasa ang kakakot. Giya minibagbukus. Buhay. Giya. Na. Nananatin namin ni Sara magpapakalara. Aswata ka. Buhay. Isa ko may ito, natong aligan juga kaya tidak ko kasuso apa pihak-pihak juga sa miya ko chago. Miya kala nakapudin ka. Nakagaya ko upaman na kaya siya pang kaon isa ko may ito. Alit ni kapakasang kaiyan na miya kasi sipo ka. Nakagaya miya kala akisang kuidin sa upaman na abrado sa napito na ka oy. Nagina ni marata kay na. Gina ni marata. Wala sang kanuwala sa mafia. O ay aliw ko kano nakapakakabalagan ako ino ako sa balas. Kaad na ustad awidan na kan naiman to ikilipan ko sa manamiro. O ay. Nainito ko makatiro sa sila kakay paleto happy siya. Napagpunta nga sa bakay waso balas. Bukun sila ng duwata na makatutumpok tako malira na magkay. Lagi at diro umurkano. Ako po landas sa umurkano ang mapaparatiya, mapiparangay na tarima niyo. Wapya padagang sa suso. Why? Mataan. Iman to na emya kalayarga mo taon na sulutang. Wapya kan mag-aliti sa mama na saramat utang na teri maira. Makano mo usuata nabuhay na tagilan. Nga siya pila na tagilan. Again, alasatan wala sa mapya na pangalinta ka kasupatan tanong mo sa mga tanong subhanallah wa bihamdihi subhanallah. أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم برحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين واصلح لنا شؤوننا كلها يا رب العالمين اللهم تقبل صيامنا ودعاءنا وصلواتنا وجهادنا وصدقاتنا يا رب العالمين وصل اللهم على سيدنا محمد وآخر دعوانا Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sa pagsisaling ko tabiya kasal tanong niya kay Tito na ako aspiro na nasa kuhan. Habi may tubulaan niya mo. Sabi sa sakasakal ako na niya kapag upasin ako sa Diyos masalan niya na iyaw ito na ka. Lagi na niya pa niya kutawa na. Kinabaya ka sa dina para nalakawan. Kawan.
Di ka lang ng sola, di ka na. Ano na iniyak wala, ori pa nagakap niya, bumulo. Masalah. Okay, dito, nanday question siya. Alin. Lagi ko sana ko dulu. Jadi aku panggilan mas na ako para na pinaka rumah. Betul. Itu kata namin. Para tingin na ano tingin na di ko na. Sabi ko na tingin ba. Kaya tadi mo tuloy mana. Asa ka pa hindi ka puto. Tapi itu kata namin. Kalau itu kami yang muda dan kami nak apa? Atau kayak berlaku. Laban lagi dulu. Ay Peter Nabi naman ham mabihasanatin wala mo asro hasanat sa tao makakerendum sa mapya adina yung budalan na miya ko niya susampulo ang mga balas niya kapiliat ka sa mapya na hindi man na yan nasa mo ito na yan niya balas na lagi niya kapaharuma-sumarumang waso pa yan yung manamutuwa sa ato ang mga masumabon Israel masa asisikuda ada kakagiyali o nansiran. Siya na din ang buta sa kato mga amiyang kalala hubungan. Tigin ang pamakaad ng arena kuwa, giyay kalayan na palay ako na tigin ipusin ka sa amiyang kadakadakla ko nga to. Pingira mo na, amiyang kamasudsi ko rin. Ito rin sa kutuan na biya kapapantagan. Ayam yang wala sa utamamangat timbang kami akan surga sa isa kabutungan ng arena. Baik, sa usang takya kapag kanihan dia. Nah, buat na pakisi sa napot na ibaratnya nah, kung masakit ni maka ada sama kaya bila berbohong nak nadusak ni akan hindi ko sa biatan na yung sister na tingkang na pa nasakit niya tingkang kaya mana niyan na tigin na duya ano pa mana nanada agaman yan na tumat ginaba puro din mapupas nasa muto na nabagiti udan agama o ati kapag sa muto siya dinari kalabukan sakana ayaw ko pamalas sa anak-anak kapangunutan ko kaway uwal mo piya-piya na kasi karumang ka si Iduay ka nakuha ka sa balas na pununutulan nila sa mapya ay pagawa ko ganyan o gawin ito ipagaw akaun daw to miintong o sarata kaawa ay sarata kaawa na uwet pagkikata kay karumang ka nakaram ganyan pamingasan di pisuruya na si karumang kadarwa ka nagito o anak ka o sinuya ka kung abot sa mapya na pinangagal mo si karumang ka na punulan nila sinuya na sa mapya daw tumano itong tayo maawagan maubuto sarap daw kung nakapakaw wala sa mapya at wala ka nakanabagaw tulaw na kamatan ko kung pakaisip Ngayon to, advanize pakaisusin na tuloy ang pakaisin na dati anak na yun. Alam matigyan, sa kanatiyan na mga bata ko. Naandog ko bugan. So, tuloy pa. Nabapit talaga. So, kung pakatiyan, nasiya ka ni bagay, kung sa kataw, aw lama, anta ka kung bagi-bagi na kan. Kabakay, o anto na ay orasyan ko, yung ganun. Ikadwin aliwatigen di mana naging karakan nagyan kaya bida ko na berarti natigen na yang kapasad kami sumbayang na mikutulus kami jadi kuno kita pakai kabida ay ako nakapag-usap ako dito na ginam yang asulta sa masjid dito na ikatlo sa natigen na miyunot ako ko imam pag-isumbayang sa luhur. Nasabab sa dia ko atigyan makaano namin tulsiran. Nasang natigyan na to miniligaw ko. Namin aligaw ka natigyan na sumiyalam sila. Na aya siya kan na ini taro sa kanso samboyan ang kan. Natigyan niya do sa koron kaya ini taro sa kanso diyan di ka samboyan. Na ikapatay na ano naman natigyan ikaw nila rakan nolok sakan imiatay.
Maluto madang pa kayo sa napakatay manod. Yan ito video na ayami alay sa Quran na si Imbugay ko mga miskin. Sumang gusto miskin na wala simple. Nasing kalinubugan sang kaya ulan-ulan na Ramadan kamali balas sa mga amal si. Ananian na uman salungan na ayadiyang ka at ibigay ka na diyang ka agasto sa katawa-taw. Kasad nito na. Ito ay kauduto pa kayo siya na yung kutuwa tunuto siya ko pa kayo siya kutuwa may kakumus. Bida ay betul na bida na si ko simba ada gula ada lalan nabi na ini pagumanakaw. Itu bida ibarat na so oriano subu na misin ko yung sa sunata ay pipikir na ka na lupa sunat ro na da na begitu itu ke pakai yung manang kutuwa ka kumus na upmanong mabubali mo tuwa wara no maamos ni may giran makat na nagjali kumus agu kenapa to susumpatan ako sambayang kami yang kasih dalam ciran nami po sa sambayang na din naman na bida aro ubot pia umagi sa oras na kumus na kumana why ay man na niya nakadagulo to mga susunod ay bala sa nakakakumus na ay bidro rabi na gira amiakat na miakam bala kasugo miakat nasiran asila masiran at susiran na iprila kiran Allah susiran udah penakapakang buka itu limeran na ay kan lupa pa kayo na yung ato ni Kapri taon lukas taon ko yung tawat tigil ko imam nakagya maluwat tigil na ko mabibigyan ta ano kita na tagin ibu ako to sila sa katama ko tumitin ka isa mo to ba sila numaralan din na aya ke suwaian na kita harus kaji susambuyan ka ay maknanya na kumpi ang kasusambuyan ka buhay ati ando man ay baka piti ko ba iyo to ikaw suwaian na so masuk wala alo ka sa na ibala pamakatanaan tao siya ko bibigyan sila na marata ako niya dad ako na ba ko mag-Islam Oriyan yan, may wapat siran, ay akong kaya pakatilugan, ito na mga din, kariliran. Nakatisukit yan. Pagana ron na umanuwa ito na kung mga ninakasiran ko ang lasarila. Ay ikadua na pangadagang ka sa mga ginawa iran ng ginawain ka. Ay ikatalo na nabayadan iran, nabayadin ka. Ay ikapat na sa mga parangairan na limapyan na tumbuning ka upang kapagaluya na sumapi ang parangairan na ayang kapagaluya. Nanayama na niyan, na suwala na paririla. Pumangani na kasiran, sarila ay puno ba ibarat na kidaw kasiran sa mga sadaka. Ako pagagaga ka nanay ka nakasiran. Nung may ka sa pininiatan na ka, ipanay ka kan siya na, ipanay ka kan siya ma, biyan ako ka sa balas. Hindi mga gudan si Kualo. Na ano na ano? Alim, adat yan na siringanagan, mapad sa iyang kaya mga bisyo na niya, pero atong kung karuman yan, awain ka, kapamuno, tripping yan. Nalo sa kurun, kaya pagawa na kami wala sa kanila trippingan yan. Sa mong ito na Amerika ay sipaton na pagkamaulikan na din na lusang kaon kaya mapipigir ka naging utuwa ka pagkamapian niya. Nato mo kaawaan niya na di sa baniyang buit masubuli. Paad na yun si karuman yan. Adong ko na siyong kariyan suwata iyan na ari-ari na inisay niya sa manong sa Jollibee na ay manupugay niya sa niya. Hindi yung kaya suwata iyan. Nakalimutan na niya naman nga na siya mo na sa mga pulay matigil na baka nung gulitigan o tumatalabot ng tuha pa. Siyan iniyaw ko yung mga italo pa mo muna. Manang buka mauli ka, nakinangalan na so panubangan yan, so laki niya, siya na siya kang binabantaan. Kung iran nung suwata iran. Ato na ipinayaw nila, may kamatsubuli yan.
Alhamdulillah, tapo na ini kuan ni kasasamulan si kanya kaya mapia kuay. Kansa di lagi naman ko sa apa kuay. Oy, dituloy nung musubol ko kaya nalika po di mo. Oy, malataanan na sa patro na kaya malatabatan na niya. Wabon si bapak yan to na niya solo din niya to. Puno na banyawan. Nasa mo ito na din na ba niya nung busa. Ay kati busa niya na ulit yung usapan. No, siya po magawa na po rin sa wato pulo siya rin. Nakagay ko lumiyawa na panalamat ka. Wala ka, ito manikot ka gamito sa rarangituan na ako katataguin o walay ni. Uy, dito ba nga kasal abuan na? Yung taki away. Ano ba yan? Niya kasi pa, kinadyo mo na siya ipagkubayan. Ang kalatiyan, yan ka sa sinihan, nasukod, so, turukan eh. Siko kabukaan. Karumata, ipagtuang tas. Simple lang. Nadatarbon o dito di Supa na nagsundo ka. Gabon. Ang banaan, isulang ko. Dito simple yan, sa kauma ko. Bidasi ko ibarat na ayadip sumber na sumama o di na sububay. O ayadip ibarat sa na sububay na sumama na para simba na sudi andu sa bubay na pagpakaalang ito ko simbo mama. Akagi sububay na tastan ngun mama. So man sububay magamal sa mapya na ibarat sa sukarumanin na mama. Nadi nutuk to kabila sa ko aman ubay. Uy. Aya mataan. Nasi ko mga wano agama nadi ka pakay ko ubay aya ito tapi yan na susura ka yan sa parateya. Nasi ini yan na mapupunun. Si ko mabubulo yung uluan. Ipa na mo takipupugan to anong niyan na maragan to. Uy. Agi ang utuwa karong mga ibarat na tanto man ay kasalaan ko ma. Uy. Na dito maragan ang utak kapag-uwi. Nung kaya nagkaroon niya tayo sa aside na lagi dito kaya iprolo ko pa. Na miya kalala aso. Miya kalala ko. Iti mo taman aside. Tanubod aloy yung aran yan. Nananawin yung ito yung kapian yan. At saka inapa naman na marakas sa upit. Akapagagumay karumama. Uy. Panaman na marka. Ini ito ko makapagaguma. Kaya pa kayo man na ibarat na di ka panamboy ang napakaganakan sa kanagoy na kung mga doos ka sa sarap sa ugat. Uwan. Di ako ka din su sa taman sa diya ka naman miya gagama ka. Ito ko iya tagong na labiyag. Ito na rin makasiboy na kasi. Ang tama ka matasay ko na. Pada ito. Naamay ka pagkubaya ka pa. Naamay ka sukatami ang katabal sa mga satubon. Na susuwalis na kaurakan. Hoy, pisasawa-sawa niya. Hindi na malakay mo. Nagwento niya pa siya ito. Wala sa tanong, wala sa mapya. Last ay pakaiso. Last. Ano pakaiso ka na may tuboy niyo. Last na yaw. Pero tadi na niyo na pakaiso yung ang yung paglastan. Pakaiso ka na talim na miyan nagkakano to yung kaya kasi bayang na bida so dita di kandua abot apa pala. Oh, baka ginamyan ko na yun. Ay, upang ay wala to. Na, ay buto pa man naman, yan, nagyang buto palan na Arabic. Oh, mutakuan. Ay niya, nagyang buto ka pa palan ta, upang malas ka tayo mataw magulag. Nagbuha tao na Arab ko na atin na pinagayaan sana, na ano rin niya, so tayo ka mataw magulag. Mula na huwag na daily ka ka po ka man, na makapamalat. Ay, ito niya naman. Nabili ako na rin.
Oh, ay, nakikira na at natuwa na berpeso na berbeda na pumagabida niya. Kaya gusto na si Koreano asa, gusto Koreano sugu. Nakagida ko na ada mga sunato Korean yan. Oh, ada kan oh, imang Koreano ugu, Koreano magari, Koreano Aisa. Naan na dua aro na si kabodeng makapulo kung kapakapasan ka sunat. Berat na sunat. Yang kapasan ka sabi sa sunat namin sabi nga sa sunat. Makasabi nga sa sunat na ito. Makatulog ka sa kupuro ka alimang ka. Kaan na hadith ay kaya akan na wala suhay panakan. Kumasakit po po niyan kung wala liman niyan kung mga nirakan. Sama akan di kari masuk panganin niyan kung niyang pantibuan kung wala liman. Sukman suka pa mga ni nasa din sa basang ka na ayang kausa. Alaman na ba sa dunia na ayang ibutol na suwala. Suwala yung ibutol na English. Suwala yung ibutol na ba sa manong. Nasa din sa panamakakuwala na ayang kaon din upuman kuya sa susunod. Di Allah, maabya kong ka nagusugod ito sa kaon. Kenapa ayah buat sudah wala na ba sa Arab? Alawan na ba sa namin po ng kaswala? Ayah mata ang nasubu ako sambo yang dawa so sambo yang nalipisang yan. Mara nabadi ko na so sambo yang nama puno nakabiratot ihram na naluo. Oh. Nara ame karong ko kasumujud ka na mga duo ni gira. Oh, na muntun ka na duo no Fili wa hammi wa nami wa sukni. Kaya ba kaya ya Allah rila ya kungka turu akungka rezeki akungka di ayat na upamana kusar ka basa na subas Arab si kulawa so sambayang na si mang kudu na tumudin subasang kapun di ano ka. Why? May barang kaya Allah napakabugrang ka suwata na kusang. Kaya may pamangin nga na Allah, napakatimo sa kumpa. Ito, hindi lang ka natapos na rin. Tumso ba? Basahan na rin ulang usap. Naban mo tumiyapasan. Oo, isa po din, mamang doon na. Wala, panak mo kayo. Pakay siya niya, kuman, pakin na kimbita balabis kasi ko siya maatro, kanu sabi ko tatabi ko na Abdul Aziz. Oo. Kawalay niyan. Wala. Oo. last time na pa siya. Wala. Oh, begini. Nako to. Nalaikan mo man to. So, sisa ako na may mabuo. Nakamahaya kami mabuo na. Sisa tanig din. Oh, masak ba? Alright. Yung mga paggawa niya tanya ko. Na, kaya kamis kasi isa din ko to, makabukataw. Na siya ka doon yung gawin. Hindi ni kakalo. Naway. Next, Masya Allah. Next, ano? Alright. Ayaw ko ang 1 hour mo, akan doon to subuan. Salas. Salas. Salas.